Welcome back mga ka-studio to another mukbang. In today's video, we're gonna eat my favorite foods. Yes! Yay! So, nang una po, mayroon po ditong fried chicken. Mayroon din pong BB back ribs. At meron din pong fried ribs at maliit na gulay. Yan. So, tara, ito ning yapan sa sauce. Ito yung mga sauce niya. Wow! Wow, sarap na yan. Bili namin to sa Casa Verde. Wow. Isa Excited sa ako. mga masarap na gumagawa ng BB back ribs, nagluluto ng BB back ribs. Yes. So, tara, magsadyoin na, hindi na natin to patatagalin. Pray po muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tara po, Kainan na tayo. mga onda. Diri tayo na. Sige, go. Hindi na. Thank you. Wow. Thank you pa. Sausaw ka sa kuan, gravy. Oh, Kain po tayo mga ka-studio. Yan, meron pong gravy dito. Itong gravy. Puro uno no? Mm. Hindi pa. Sakong gila eh. thank you pa. Tagduha din lang. Meron din ituyo pa. Paniudto na mo dala na hapunan. Oh. Nahulog Gulay naman, pa. mama. Thank you. Nahulog naman ng baby happy na. Makulit. Ito yung mga paborito ni Sak. Nagtanong ako ba? So ito yung gusto niyang kainin daw. Gusto tayo dito na? Meron kayo? Wala. Wow! Umukro pa kayo nila. Sa'yo yan, be. Thank you! Mga dali magkuha ka ma? Kuha Yeah. ako. Doon ka. Saan? Nasaan ito? Uy, maliit to. Uy, wow. Wala, malambot. Tumulong. Mahulog na. Ilan na? Ito sa akin naman. Cheers tayo. Cheers tayo, be. Cheers tayo na. Naya na kayo mahulog. Cheers. Ayun na mahulog. Kuan? Humok? No? Ang lambot talaga. Wow! Namig na. May nag-arbot ako. Chicken. Sobrang lambot mo. May bangko. Humok kayo? Manalo po, ang sarap no? Sarap. Ulit na sa ako. Miraras, palas ka na. Oh? Yan? Okay. Ang papa. Bagas ka lang? Ulit eh.
Mas masarap ito kapag mainit, no? Mm. Berada mo? Mm. Wait, bone. Mm. Grabe oh. Limpyo yung buko. Sus. Gusto ko talaga itong kuhan. Bibi back ribs ng Casa Verde ba? Masarap yung kuan nila, no? Manamis-namis. Mm. Masarap sipsipin ang buko. Nga, katunga nga pa. Tunga na. Mm. Ikaw, kunin niya ako. Kunin mo, ha? Hmm? Lamian na kang inani na. Ribs. Nga naman dyan, bukong. Nami rago. No? Mm. Yan. Fried ribs muna tayo, ha? Mm. Oo. Lah. Wow, hala. Malamang. Sige, lasa na. First time namin matikman tong fried ribs. Mm. Ate, tayo niyan mo. Kasaksan usa. Sige po. Ayan pa. Uy, ang laki. Mm. Sa'yo yan, Sa'yo, basta hindi. na. Tagubgob. Wala. Mm. Diyan na. Wow. Doon na yung rice, ha? Hindi na so. Maunta niyo, Try fried natin ribs. itong- Tikman natin to. Mm. Wow. Fried siya, pero malambot pa rin, no? Mm. Bago yata to sa menu nila pa, no? Hmm? Wala man ito dati. Hindi na, matukan ka. Kain ka. Nakitambok, no? Same lang yung lambot niya dito sa kuan, no? Ganito pagkaluto ba? Hmm. Nakalimutan natin kuan ng suka. Sarap nito i-dip sa suka, ha? Hmm? Ang suka. Sa suka, to sa masarap. Fried kasi. Mm. Ay.
Try mo ba? Saka ko sa backwards. Nahiya na. Pwede mo ito kaya. Mami? Unsa na ba sunod? Ganahan mo? Una pa. Ano na ba? Yahay. Kapit na for the tail. Hindi, no? Wow. Buko. Ako ka. Yan ba? Sa ubos. Ano na? Bus. Ang ito, may hurricane. Saan sa dalawa yung gusto mo pang? Saan? Yung fried, isa ka ganito pagkaluto. Mas gusto ko tong guwan. Bibimbap ribs kumpara doon sa fried ba. Kasi malasa yung sauce talaga nila dito. Ako din, gusto ko din to, lalo na kapag mainit pa ba. Ako, fried. Fried. Basta sa fried talaga sa kanya. Hilig mo naman sa fried. Kani mong tunga ta mo? Isa ka mo sa. Ako dito pa, Meron ka ba? Apa ko. Sige. Wala. Suwi po. Shout out po kami. After ito. Bukog na kanila ako na. Kuha na ko. Sandokon? Ano ang rice? Low cap din ha? May tubig tayo mo? Tubig po, pamaris namin. So yun mga studio, natapos akong kumain. Busog na po ako. So shoutout muna ako habang kumakain pa po sila. Shoutout po sa aming mga star sender. Maraming salamat po sa mga nag-send ng stars. Shoutout Ma'am Amy Ferrer, Ma'am Mayla Medrano Alvarez, at Regine Bunghanoy Correlia. Maraming salamat po. Maraming salamat. Shoutout din po JRS Pampanga, Judith's Dream from Vietnam, Evelyn Campo, Charmaine Morelo from Lopez Quezon, Valdez Anlinga family, Anselma Montuyo from Khartoum, Sudan, Titing Tamayo, Glorime Rizaldo Morsha, Jenry Jaime from Asuncion, Davao del Norte,
Julaini Igot Rigual, Edwina Wick Indap, Ronel Andulog from Lapu-Lapu City, The Barkads Vlogs, Dali Batas from Guam, USA, Marina Makato, Esterlita Bargan, at Liberty Lopez. So shout out po sa lahat po. Maraming salamat po sa panonood sa episode nito. Yung kinain namin po ay fried chicken, mayroong bibimbap ribs at fried ribs. So ito po lahat po mga tatlo sa paborito ni Sax. So mga studio, hindi na namin to patatagalin. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye bye!